Walang lalabas, walang lalabas. Ayan. Para ma-enjoy nyo lahat kayo. Mag-worship kayo dito sa gitna. Mga kaibigan, kasalukuyan, katuwaan ang mga kabataan sa ginaganap na bispiras ng pista ng Sunrise Breeze. Sumasayaw sila habang namamasa, inispirahan ng tubig na nanggagaling doon sa fire truck na nasa labas lamang ng bakod. Nakakatuwa pa mga kaibigan. Nag-enjoy ng gusto ang mga kabataan, sumasayaw habang naginabasa. At tayo naman ay nalibig sa gilid, kaya ako lumalapit baka ako makabasa rin. Sumalit mamaya, papasok ko para mapunan ko rin sila mga sumasayaw ko. Sige. I'm not sorry. Just looking for another you. It's not getting any better. What can I do when there's something wrong? Only keep holding on to the best day of. I'm not saying I'm not sorry. Just looking for another you. Looking for another you. Just looking for another you. Looking for another, looking for another you.
Somebody say, pump it up, baby. Say ice, ice, baby. Say ice, ice, baby. Yung mga nasa loob, sa labas lang, bawal sa loob. Labas lang, labas I go crazy when I hear a song on a hi-hat with a sweet up tempo. Just do my rolling in my 5.0 with my back out down to my head. Crazy when I step by, when I get the set high. Then it's stop, hell no, I just turn my camera. It's gonna give it to you.